Itatry po natin buksan. I-check natin lahat kung anong naging cause, bakit nag-yellow ang split type na air conditioning na ito. Hi guys, magandang hapon ulit sa ating lahat. Sa video ito, isi-share ko naman sa inyo ang pagsiservice at pagre-repair ng air conditioning unit. Ang brand nito ay Carrier. Ang complaint ko nito guys ay nag-yellow siya. So i-check natin kung anong naging cause, bakit siya nag-yellow. Tara guys, simulan natin ang pag-check ng kanyang air conditioning unit na split type. Guys, ito nga pala yung aircon na ating gagawin. Ang brand niya po ay Carrier. Ngayon, switch on ko po para malaman natin kung nag-yellow ba talaga yung air conditioning. Tara po guys, bubuksan na po natin ang ating air conditioning unit. Ayan guys, medyo marumi na rin yung kanyang filter. So ayan guys, makikita nyo naman, ayan, nag-yellow nga siya. So ano ang naging dahilan bakit siya nag-yellow? So kailangan natin i-check kung bakit nag-yellow ang aircon na ito. Ang mga dahilan kung bakit nag-yellow ang aircon, minsan sa servicing lang po yan guys. Kailangan po maservisan muna. And then i-check natin yung gas kung kulang ba o sakto ba ang kanyang gas. Ngayon guys, nakita na natin kanina yung yellow niya. Hanggang ngayon nag-yellow pa rin. So i-off po muna natin yung ating plug, ating outlet. I-off natin para maservisan muna natin. Ang una natin gagawin ay i-servisan muna natin yung ating air conditioning unit. Ngayon, pagka naservisan na, i-check natin yung gas kung tama pa ba yung karga ng gas niya. At doon malalaman natin kung ano pa yung mga papalitan niya, kung ang sensor ba ay sira na. So isa-isahin natin siya guys kung ano yung magiging cause, kung anong naging cause ng bakit siya nag-yellow. Ngayon, ang una natin gagawin guys ay off natin ang ating aircon. Gagamitan po natin ang remote control. Ayan guys, gagamitan natin ang remote. Naka-off na siya. At yung isusunod natin i-off ay ang ating outlet. I-unplug natin. Then, sisimulan natin ang pagbaklas ng ating indoor unit. Ngayon guys, natanggalan natin yung mga screw. Ang una nating pull out, yung tatanggalin natin ay ang ating cover. Yung cover natin, nandito po yung ating sensor para dun sa yung receiver ng remote control. Ngayon, ang isusunod naman natin, itong kanyang blower. Ayan guys, natanggal na natin. Guys, ito nga pala yung ating pipe sensor. Ayan siya.
Meron siyang lagayan doon ng sensor, yung pipe. Ito yung pipe na yon. At ito naman ang kanyang air sensor. So ayan guys, nag-yellow pa nga siya oh. Hindi pa natanggal yung yellow. So siservisan muna natin to guys. Then i-check natin kung ano pa yung naging dahilan bakit nag-yellow siya. At yung loob pala niya guys, sobrang dumi din. Ayan siya guys. Pati yung kanyang blower. Yung nasa loob, ayan o. So ngayon guys, tapos na natin baklasin yung kanyang cover. Ang susunod naman natin tatanggalin ay ang kanyang drain fan. So para makita natin yung kabuuan sa loob at nang malinis din natin ito. So ito na guys, ito na yung drain fan. Ito yung dinadaanan ng tubig papunta dun sa labas sa likod ng aircon kung saan nakalagay yung inyong pipe o yung daanan ng tubig. So ito po yung itsura ng kanyang loob. Sa loob ng kanyang blower. Ito po yung drain pipe papunta dun sa labas kung saan naagos yung tubig. So ngayon, i-compare natin ito ngayon at nang matapos ang ating servicing. Ngayon po guys, i-service na po natin. Simulan natin ang pag-service ng ating yung indoor unit ng ating aircon. Ngayon guys, siservisan naman natin yung sa outdoor unit. Guys, yan na po yung result ng naservisan na siya after ng servicing. So, ayan na po siya. So, malinis na po siya guys. Ngayon, i-assemble na natin siya at i-compare natin kung mag-yellow pa ba. So ngayon guys, ibabalik natin kung ano yung huli natin tinanggal. Babalik natin yan. Ito po yung ating huling tinanggal na drain pan. Guys, itong kapag na natin yun.
Ngayon guys, nakikabit na natin to, so pwede na natin siyang i-test. Total nakakabit naman tong receiver. Testing natin siya kung mag-i-yellow pa. Ipapalagay na po natin to. Then ipapower natin yung ating outlet. Then gagamitan na po natin ang remote. I-check natin guys kung mag-i-yellow pa siya. So guys, na-servicean na natin. Pero yung ating unit ay nag-i-yellow pa. Ang isusunod na po natin gagawin ay ang i-check natin yung ating compressor, yung outdoor unit. I-check natin yung gas kung tama pa ba yung karga niya. Ngayon guys, ito i-check natin. I-check natin yung gas niya kung ilan pa yung karga niya. Kasi nag-i-yellow siya sa loob. I-check natin to. Guys, nag-yellow siya. So, check natin tong gas niya. Yung standing pressure pala nito guys, nasa 60 or 65. Ang gas pala nito guys ay R22. So guys, yun. Yung karga niya ay nasa 42 lang. 42 PSI. So, ibig sabihin, kulang ng gas guys. Ngayon, kakargahan natin. Tingnan natin kung mawawala yung yellow. So, ayan guys, obserbahan nyo ha. Nasa 42 yung ating gas. 42 PSI. So, kakarga tayo. Ayan, nasa 55 na siya guys. So, unti-unti na pong nawawala yung yellow. Ayan. Ito guys, nasa 60 na. So, ginawa ko lang 65 guys yung ating standing pressure ng gas. Guys, so ang problema po kaya siya nag-yellow, ang problema nyo po ay kulang sa gas, kulang ng freon. So nag-refill lang po tayo ng gas. Ngayon yung gas natin ay nasa 65 na, so wala na po yung yellow.
continue na po yung flow ng tubig. So kanina wala siyang ibaba na tubig, gawa ng nag-yelo na yung loob. So okay na siya guys. Okay na po yung ating aircon. Ngayon, mamaya i-check natin yung sa loob. Kung ano na yung resulta din sa loob, yung sa indoor unit. Guys, ito na po yung sa indoor unit. Nawala na po yung yellow niya guys. So confirm po, kulang lang po siya sa gas. So yan po yung findings natin dun sa ginawa nating troubleshooting at servicing ng air conditioning unit. Guys, tapos na po yung pag-service natin ng aircon at ang findings din po natin, kulang po siya sa gas, kulang po ng freon. So na-refill na po natin, nilagyan na po natin ng tamang pressure. Nasa 65 PSI po ang ating kinarga. Dati po siyang nasa 42 PSI lang, kaya siya nag-yellow. So ngayon natapos na po, malamig na po. Ang setting niya po ngayon ay nasa 19 degrees Celsius. So malamig na po yung ating aircon guys. Sana po may natutunan kayo sa video ito. At kung nagustuhan niyo po ang video ito guys, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe, i-like at i-share. At paki-click na rin po guys ng notification bell para sa susunod kong mga video. Maraming salamat po guys at God bless us all.